Magandang umaga, ngayon po ay araw ng Miyerkules, November 30, 2022 at narito po muli ang update sa lagay ng ating panahon. Ayon sa Pag-asa, patuloy po ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone at nakakaapekto sa Mindanao. Samantala, inaasahang maramdaman muli ang malamig na simoy ng hangin dahil po sa hanging amihan sa ating bansa at maapektuhan ng nasabing amihan ang ilang bahagi ng Luzon na posibleng magtagal hanggang weekend. Kaya naman ihanda na ang ating mga pananggalang sa lamig ng panahon. Wala naman po tayong bagyo o low pressure area na minomonitor sa loob po ng ating area of responsibility ayon sa Pag-asa. Wala rin pong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating karagatan, kung kaya malayang makapamalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Ngayong araw, dahil sa epekto ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone, asahan po ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dyan po sa Caraga, Davao Region at Leyte Provinces. Samantala, sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, kasama na ang Metro Manila ay asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan with isolated rain showers or thunderstorms dahil sa mga localized thunderstorms at ng Intertropical Convergence Zone. Posible po ang mga pagbaha at landslide lalo na kapag may severe thunderstorms. Kaya patuloy pa rin po natin na pag-iingat ang ating mga kababayan sa mga posibleng banta po nito. At ugaliin po na magdala palagi ng payo o kahit anumang panangga sa ulan o di kaya naman ay sa init ng araw kapag lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng ating panahon ngayong araw. Muli, patuloy po tayo na mag-ingat at palaging tandaan, God loves you. Stay safe and